Video. Mami, anay langitan, makipagragsak kami, iti panakalagip, iti panagpusangay, iti Bornilson. Nagyaman kami, iti daldaw, kami iti biyag na, iti presensyang, iti pamilyana, kasama iti pay mga business. Nagyaman kami, kadawat mo Diyos, ang patuloy ka, ang administro iti biyag na, o sa rin Lord, iti Bornilson, kaskalasugan, iti binisyon. Nagyaman kami, iti kanayon ni Diyos, ay panagtaraway mo kiwanan, ang sabon mo ti kasapulan na, kung rungan ti spirituaran. And but thank you ever this bounty. But thank you God for the preparations, bounty, please sanctify it to nourish our bodies. Bring the blessings and the promises. In Jesus' mighty name. Happy birthday to you. Wag. Sabay-sabi, wag daw, wag. Ano na yan? Wow. Sino pa pakainin mo sa feeding program? Ewan ko sa kanila, naghahanap lang ako. Ayun ang feeding program. Maraming mga bata. Ano yun? Ano yun? Di pa alam ko lang si Kilan kung pwede. Pwede yan sa feeding program. Gusto mo feeding program? Si Hello. Wala nang tatama. Ha? Oo. Parang sa... Yung plato doon. Parang sa reporting niya nila. Nagtabaw yan sila sa unang CPO eh. Shh! Ayumi! Sayang naman wala ka nang ginakaturo ka manok ko lang. Ayun. Ayun yung plato dun. Yan yung plato sa ano. Ito yung plato. Dito na kayo magkuha ng plato. Hey, you want? Hey! Hey! Hoy, hey! Milk tea ang tinuro. Hoy, hey, milk tea. Sabi niya, hey! Sa kasama mo si Lola mo. Baka mahulog to ah.
na. Okay. Itong manok daw to guys. Manok pa rin na. Tapin ako po. Ito. Pinatayo. Napatay ko na kayo. Bukin duma. Yung parehas kayo may pronunciation katulong mura. Opo, makano. Ikaw sa niya. Mahal. Pero sa yan, nakatil na nga niya. Dati 10,000 ulit. Kasi malaki yung ano niya, yung sa big ba? Yung big niya. Lang yun? Diba kayo kuhan yung tawag daki? Ay, yung lumaking dati. Kayak mo. Ayan, hindi lang gamit. Just binigay na kayo. Bumuntang daki. Tama-tama may pira si Bulido mo sa iyong pangkarwa. Mayroon pa nga yan sa pira kayo 2,000. Karwa. Wala lang magpapagod. Dahil Salya. Duman ako sa unang bana. Patong gilantan kasi sa tilalang. Kapit na sa